Na-establish ba Na-establish ba? <coughs> na itong mayor na ito siya may-ari nung Pogo? Talugod eh, ba eh bakit mayor, no? niya pinagtatanong, pinagtatanong hmm. yung mayor? Sino ba nanay mo? Alay naman yata. Yun lang gusto nating ipaliwaya. Ibinunyak ni Representative Robert Barbers ang modus ni Mayor Alice Guo at iba pang Chinese nationals sa bansa Ilan lamang ito sa mga isiniwala ni Surigao del Norte 2 District Representative Robert Barbers sa isang press conference kasama ang ilan pang mga kongresista kabilang nga sa mga tinalakay dito ay ang tungkol sa mainit na usapin at kontrobersyal na katauhan ni Banbantarlak Mayor Alice Guo at ng iba pa umanong mga Chinese na nakakuha ng Filipino citizenship sa pamamagitan ng tinatawag na letter registration. Lubha itong nakakabahala para sa seguridad nating mga Pilipino dahil talamak umano itong ginagawa sa ilang mga probinsya at binabayaran nila yung mga tiwaling kawani ng gobyerno para makakuha nito na itanong rin sa nasabing pagpupulong ang tungkol sa isa pang nakakaalarmang ula tungkol sa pagdami ng mga Chinong pumapasok sa Pilipinas para mag-enroll sa mga paaralan sa ibang bahagi ng bansa, partikular na sa probinsya ng Cagayan kung saan malapit ang ilang edka sites ng Amerika. Mayroon din pong report na a number of Chinese were able to enter Davao, acquire the Filipino birth certificate, and even bought a business there. Is it alarming po kasi napakarami doon ito? Hindi lang sa Davao yun, sa buong Pilipinas. In fact, ngayon, yung kagaya ng ating panawagan nung kamakailan na meron pong mga nakarehistrong mga estudyante sa isang universidad dito sa North, sa Kagayan, and the number is quite alarming considering na sa dami-dami nang pwede mong pag-enrolan kung ikaw ay banyaga, ikaw ay dayuhan at gusto mong mag-aral sa ibang bansa. Hindi po ba dapat ang inyong i-enrolan ay yung mga university na malalaki dito sa ating bansa? hindi doon sa napakalayong lugar sa Metro Manila at ganun sila karami. The issue will be taken up in the Committee on Justice when we resume with the hearings on the influx of Chinese dito sa atin. Maging ang Armed Forces of the Philippines ay nababahala na rin umano at nagsasagawa na rin ng sarili nilang investigation Ukol sa usaping ito, we are conducting our internal investigation on the veracity of these reports. Ano ba talaga yung pakay nila towards this influx of these numbers. Pero syempre, it's not just within the bounds of the AFP. So meron tayo dyan how they got in the Philippines. In the first place, yung legality nung pagpasok nila dito sa bansa natin. Do they have the necessary papers? Ang sabi nga estudyante to, So kung meron ba silang student visas that are required, so we are coordinating with the Bureau of Immigration, the DFA, and since students to, pati yung CHED, if we look at it at the security standpoint, kung ano po yung what will come out of our internal investigation, kung threat ba talaga ito, because ang sabi ko nga, there's different facets to it, so it could be helping us in the economic side of things, but our perspective is in the security side, so sa side po namin, rest assured po, that AFP will take this seriously and of course it's our mandate to protect the people and secure the state. Nagdagdag naman si Congressman Barbers ng detalye tungkol sa kung paano ang ginagawa ng mga Chinese. Kaya biglang lumobo ang kanilang bilang sa Pilipinas. Tama kayo, karamihan ang pumasok dito ay tourist at para ma-extend po ang kanilang visa pagka ito ay nag-expire. Meron silang kausap ng taga-tiwaling kawani ng Bureau of Immigration at in-extend ang kanilang visa into a student visa, kaya ganun karami. Base sa datos na nakuha namin, 16,000 ang naka-enroll na Chinese sa university dito lang sa Luzon. Magtaka na kayo, kabilang rin sa mga natanggap na ulat ni Congressman Barbers ay ang tungkol umano sa mga moonlighting o yung pagtatalaga ng ating mga kapulisan bilang security escorts sa ilang mamamayang Chinese nationals at kabilang dito ay mga opisyal panang pogo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Marahil ay nabalitaan nyo yu rin yung dalawang special action force ng PNP na inireklamo dahil sa kanilang pag-aaway umano sa loob ng bahay ng kanilang amo sa Ayala Alabang. Dito ay napag-alamang nakadistino dapat sila sa Sambuanga pero nandun pala sila sa munting lupa at naninilbihan bilang mga personal bodyguard ng isang Chino. Sa ngayon po under investigation sa aming opisina itong dalawang PNP member. So as of now, yan ang aming mako-confirm and sila yung members ng support unit po ng PNP at ayon umano sa mga impormasyong nakuha ng pulisya, utos umano ito ng isang batalyon commander sa Sambuanga City. 40,000 pesos umano ang kanilang nakukuhang sweldo pero ang kalahati o ang 20,000 pesos ay napupunta umano sa kanilang batalyon. Magaling daw talagang magsinungaling si Banban Mayor Alice Guo. Ilang ulit na tinanong siya kung kilala niya ang mga kanyang mga business partners at ang nagpapatakbo ng Pogo Operations ng Banban ay puro hindi niya kilala at wala siyang alam. Sino nga ba talaga ang mga nasa likod ni Alice Guo? Makikita naman na isa lang siya na at merong puppet master dito na isang sindikato na maraming pera at hinaharap lang si Alice Guo na pampabango para walang umangal sa may banban -ban. ngunit nired ito ng mga opisyal at nakita ang mga ilegal na gawain dito pilit na sinasabi ng mayor na siya ay simpleng mamamayan pero naging isang malaking question mark ito sa lahat na ang isang simpleng mamamayan pero may helikopter ikaw bilang Pilipino ano ang masasabi nyo kay Mayor Alice Guo isulat ang inyong reaksyon at komento. Pag-usapan nga natin itong, alam mo, controversial ito, at ako talaga naman, viral lagi sa social media, mm -hmm. itong pagdinig na ginagawa ng Senado, ma ma tungkol dito kay uh, Mayor Alice Guwo ng uh, Bamban ano Bambantarlakong. Uh, sa inyo po bang observation, uh, well, ang lower house may mga investigasyon din po gawa. dito po ba sa Senado, sa inyong tingin, personally ay nasusunod ba yung mga reglamento sa paraan po ng pag-iimbestiga gaya nito mga local uh, local official natin baka naman sabi nila din mm. Nelson ay eh... sumasaw na naman tayo sa issue na yun. Baka kala nila, pinagtatanggol natin ang may kasalanan kung sino man ang may kasalanan. Dyan. Kung may kasalanan mo, wala kasalanan. Tayo, po, no? kailangan sabihin na natin dito, kapag opo. napatunayan na ikaw ay may kasalanan talaga, no? opo, base sa mga dokumentong iniharap sa iyo, -mm. -mm kailan kailangan kang usigin talaga. Ay, tama Yan ang posisyon natin. Kahit mm -hmm. kailan, kahit saan, laban natin yon. At kahit sino pa yan. Oh. Basta't napatunayan na ikaw ay may kasalanan. Mm -hmm. Sa harap ng mga ebidensyang hindi mapasusubalian. Mm -hmm. malino na malinaw, may kasalanan ka. Asuntuhin yan. Yan. At Opo. ang pinakamabigat na puwersa ng batas ay ipataw na dyan. I yan, ang, yan ang gamitin mo. Opo. Kaya lang kung tinatanong mo, uh Ah, yung, yung, yung ginagawa nila roon, hindi naman opo. natin pinakikilala mo kung ano yung... A, mayroon tayo, meron tayong parametro. Okay, Pag opo. Pag tayo ay naga, ewan ko lang sa mga iba, no? Mm -hmm. <laughs> ang tinatanong mo, ang tinatanong mo ba kung paano opo, pinasadahan yung, yung ano? O, yung pagdinig ho nun. O. Ay, dapat siguro, pagka ganyan, magsimula ka muna do sa titulo ng ano, nung resolusyon. Sino, kanino ba resolusyon yan? Ah, oo oh, nga. No. Hindi ko alam ang title ng buong resolusyon ng investigation. Ang na alam ito. ko dyan, ang pinagmulan hmm. Dyan ay resolusyon ni Senador uh, Gatchalian. Ah, okay. Oo, po tiningnan tinignan ko eh. Mm -hmm. Kung hindi ko nagkakamali, Senate Bill, ay uh, Senate Resolution 977. Okay, Tinan opo. Oh, Tinan mo oh. nga sa avatar mo. Oo. Oh. Para oh, lang, para lang makasiguro Senate tayo. Senate Resolution 977, okay. Oo, oh, eh, ang nakalagay doon, naglalayon yon na magkaroon ng uh, pag-uusisa, inquiry. Opo. Uh, investigation, sabi niya, in aid of legislation. Palaging ganun eh. Yes po. Uh, <coughs> in regard to uh, issues of... Uh, uh, human trafficking, human trafficking, serious illegal detention, oh, illegal and physical detention. abuse and torture mm -hmm. in the premises of um, internet gaming license of Pagcor Interlac. Oh, so, Doon mo ibabating ah, okay. ngayon, ibabasing mm ngayon. -hmm. Sa mga tweet, ito, binasa na ni Nelson sa kanyang mm. avatar. Opo. Ang mga issues na kanilang gustong uh, talakayin, human trafficking, Opo. illegal detention, mm -hmm. serious illegal detention, yan mm -hmm. ano? Opo. Physical abuse and Physical torture. Physical abuse torture. Opo. Ngayon, pagka binasa mo yung avatar mo, Nelson, makikita mo yung mga, yung mga footnotes dyan, ang pinagkunan, ng mga di mga pangyayari sapagkat may, may raid ng mga lugar dyan. Opo, eh. yung mga pogo hub Kung daw po nila. Kung yes, merong inquirer, may rappler, may mga mm -hmm. website. Aha. Sa mga katid, wala pang ebidensya. Mm -hmm. Ngayon, ang dapat nilang, ang dapat na, nang na inaasahan ko kung ako, ipatatawag mo yung mga operatives. Sino yung mga <coughs> operatiba na yan? Ano bang ah. na-establish natin? Paok tiya pa ito nag-raid dyan eh. Kahit na sino. Opo. oh. Yung mga hensya, Mm tawag mo na di Manoy eh, nag-raid na ng ilang beses diyan sa mga lugar na pinaghihinalaan <coughs> oh, oh. ng mga bagay na gusto nilang usisain sa pamagitan ng congressional inquiry. Tama? Opo. Dapat nandun na yung pagkor. Sino-sino ba yung mga binigyan nyo ng lisensya na internet gaming license? Na may ganyan eh. Yes po, oh. Oh. Bakit, bakit ang nakita ko isang, isang babae na mayor? <laughs> mayor ng bambang. Uh, Talagang bamban ata, mayor mm -hmm. ng bamban. Mm -hmm. Kapag binasa mo yung Resolution 977, mm -hmm. wala naman siyang pangalan dyan eh. Wala. Uh -huh. po. So, ang uh -huh. sinasabi ko, yung parametro ng ating uh, pag-uusisa uh -huh. ay palaging may connection sa subject matter uh -huh. na ating tinutuntun. O, meron na bang connection? yung uh, yung mayor na 'yon good din ulitin ko ha baka sabi na pinagtatanggol natin hindi hindi po o. yung mga yung mga batayan yung mga pamantayan no kaparaanan ng kung ano talaga ang dapat na uri ng pagsisiyasat ng pag-imbestiga uh -huh. oh eh 'yan naman eh meron na tayong mga uh, pinanggagalingan ng mga ano diyan eh ng mga pamantayan katulad nung sinasabi sa sa isang jurisprudence, yung uh, Ong versus Senate. Kailan lang ito? Okay, opo. Eh, ito ay March 23, 2023. Di ba? Dito kinilala na Supreme Court din. Opo. Na isang karapatan talaga ng Kongreso. Mm -hmm. Both houses. Opo, opo. Na mag-imbestiga. Oh, ah, okay, malinaw naman po yan. Oh. ngunit sabi niya sa inyong pag-iimbestiga, -pag mm -hmm. dapat nyo ring obserbahan yung constitutional right to due process ng lahat ng tao nga harap sa inyo. Ah, okay. O, isang pamantayan 'yon. Opo. Oho. Uh -huh. Pagka pinag-uusapan ng constitutional due process eh ano naman ang uh, ano naman ang sinasabi dun sa Neri versus Senate naman. Opo. Oho. Uh -huh. Pero Mer sinasabi na jurisprudence latin siya eh, ibig sabihin legal parameters. Yes, po. ang pamantayan. Ang hmm. sabi naman dun sa uh, Neri versus Senate, no? Ito naman medyo matagal ng konti pero March 25, 2008. Yes po. Oh. Oh. Meron kanyang dalawang requirements para sa isang valid exercise of legislative inquiry. Mm -hmm. At saka yung pagpapataw ng mga contempt. contempt sa mga sa dapat po, na i-contempt. Eh, no? oh. oh. Ang sabi niya, kailangan merong malinaw na legislative purpose. Mm, -hmm. mm -hmm. Hindi naman ang ibig sabihin ko mo sinabi mong in aid of legislation pero wala ka pa namang wala ka namang sinabi na oh sana lang sa mga paunang salita Nelson sinabi. Ito mm -hmm. pong pagdinig na ito ay may layunin po na ayusin po natin ang patakaran ng pagkor. Halimbawa, mm -hmm. yeah, sinabi oh. mo na uh -huh. so meron kang nililinya na reperensya uh -huh. na gagawin mong isang panukalang batas. Uh -huh. Maaring kaya ka nagpatawag na ito nakukulangan ka lang at sa uh -huh. At sa harap ng napakaraming mga pangyayari na may, may kaugnay nito, isasangkot mo na itong mga ito. So, meron kang malinaw na legislative purpose. Yan. O, di ba? Pagkatapos, ay yung tinatawag na Doctrine of Pertinency. Uh -huh. uh, Aha. Ang, ang pertinency, sinabi naman yan sa isang landmark decision dyan. Okay. okay. na naman yan. Mm -mm. Ito, 1950. Tagal na kasi tanda mo yung, oh, uh, yung jurisprudence, <laughs> oh, oh, oh. <laughs> Kaya ang tawag doon ay eh, Philippine Reports pa eh. Kasi ngayon, ah, iskra na eh. Opo. Sa panig namin ni Nelson, medyo nakababata yung mga bata kami bata -bata sa iyo. ng konti. Mm, iskra na eh. Iskra, oh. Pero sayo dahil sa yung 1950s. Opo. Philippine Reports pa ang ginagamit dyan. Opo. Oh. Yung impertinency, sabi niya, nasusukat doon sa materiality ng, ng pagtatanong. Dapat kanya, merong direct relation do sa subject matter ng inquiry. Ah, so may ayun ang, ano doon, direct relation Oo, doon sa uh, ngayon, investigation. oh. Uh -huh. Saka natin ngayon ibangga ngayon doon sa mayor ng Bamban. Okay. Nelson, sabi mo nga, na-establish ba siya, na-establish ba <coughs> na itong mayor na ito siya may-ari nung Pogo? Yun... na-establish -na, na, ba 'yon? Hanggang ngayon wala. Oh, sa oh. mga ka teka na eh bakit mo ba't 'yun ang inuna mo? Ah, hindi ba, ba sabi nga natin, merong kaugnayan sa subject ng inquiry. Oo. Sabi ni Nelson kanina, ulitin mo nga ka, ano ba ano, 'yung, like unit, ano 'yung uh, layunin, like 'yung title, title 'yung title mo, naman yung title mo ay, hmm. uh, to address serious allegation of oh. human trafficking, one, ano, illegal oh. detention, two, uh, and abuse. Oo. Oh. Yung bang mayor ng Bamban ay nasangkot do sa illegal detention uh, Nelson. Nakalagay ba rin na Nakot Mukhang... ba dyan sa resolusyon? Wala naman. Mukhang wala. <laughs> Nasangkot ba sa torture? Mm -hmm. Mukhang hindi rin po. Ha? Oh. <laughs> hindi naman. Doon sa... Ayun so, eh, sa human trafficking? Hindi naman siya pinanggit ko eh. Kaya so, nga. Eh, bakit ang ano nangyari? Oo. Ba bakit na-focus yung pagtatanong doon Oo. sa mayor ng Bamban? Ano ang nangyari? Ang tanging dahilan ata kong bilang mayor, sabi nila, pero dapat alam niya yung nangyayari sa kanilang bayan. Hindi nga... eh. Bayan. Limitado tayo. Sabi nga natin uh -huh. ang parametro natin kanina. Uh -huh. Yung resolution eh. Diba? Okay. Ma ma Maski na doon sa mga sources nung uh, na binanggit niya, na nandiyan sa footnote ng resolution, uh -huh. hindi nga hindi nga binabanggit yung mayor ng Bamban eh. Uh -huh. So ulitin natin ulit Nelson ha. Uh -huh. Wala po tayo yung hangarin eh, na ipagtanggol ko sino man ang may kasalanan dito. Uh -huh. Kung may kasalanan ka wala kaming magagawa. sa -mm. -mm. kung ikaw ay naturing ang may kasalanan, eh sino sinuportahan ng mga ebidensya laban sa iyo. Uh -huh. Wala tayong magagawa dyan. Harapin mo ang kaso mo. Ang... Ngunit ang pinag-uusapan natin dito, yung pamamaraan. Kung paano mau observe yung constitutional right to due process. Uh -huh. lahat, ng, lahat ng mamamayan, kahit na sabi nga ng iba pang jurisprudence, kahit na ikaw pa yung despicable criminal. The most despicable criminal, kailangan yes. Kailangan mo pa rin mm -hmm. i-observe and due process. Opo. O, yun lang, ang, yun lang ang tanging nating masasabi rito. Uh, parang ang nangyari, nauna na naman yung kalesa, uh -huh. inihila niya yung kabayo. Ah. Uh, so, mukhang ang mas interesante kasi yung imbestigahan kong yung mayor, gawa ng kapag katilingnan mo ro yung kanyang background, eh mas kontrobersyal kaysa sa ang pag-uusapan yung Pogo. Mo, palitan mo yung titulo ng resolusyon, ang ibig ko sabihin. Ah, Idawit oh. mo na, sabihin mo, sa mm -hmm. magitan ng mga ebidensya, ikaw pala'y kasama dito. Uh -huh. Kaya ngayon, pag, sa, sa, pagtatanong, tire-diretso kasi. Mm -hmm. Di ba? Opo. So, sinasabi ng doktrina ng pertinency, pagdating kasi sa katapus-tapusan 'Yung gagawin mong uh, 'yung gagawin mong panukalang batas, may kinalaman sa dami ng nakalap mong mga impormasyon Oo. na direkta sa subject matter. Uh -huh. Hindi 'yung manakanakang impormasyon na maaari mong gamitin baka sakaling makagawa ka ng panukalang batas. Uh -huh. So yun, 'yun ang ating iniiwasan. Eh paano sa nangyaring phishing ano ko ng eh, marami pa lang nakitang paglabag daw kay Mayor ano eh? Mayor Gu, oh, eh, isa fishing questions ma nila. Ba? Alam, baka hindi na fishing expedition ito eh. Baka ganun na kalaki yung lawak ng ginawa nila na hindi naman konektado oh, oh. Dun sa resolution. Trolling expedition ito eh. Trolling na. Oh. Hindi na fishing eh. oh, oh. Maramihan na ito eh. Mm -hmm. Eh ikaw tingnan mo. Ito basic lang. Kunwari, ikaw ay napaghinalaan na nagtatago ka ng maraming pera dyan. Halimbawa, oho. Oh, oh. ah, na, illegal na pera kung saan mo kinuha. Mm -mm. Eh si Nelson, alimbawa na. Kung alimbawa lang, nainggit naiingit sa iyo si Nelson. Opo. hindi eh, naman niya mapatunay. Ang ginawa niya, uh, sinuplong ka niya sa, sa polis. Opo. O -o. Yung polis naman, hindi siya kumuha <coughs> ng, uh, ng uh, search warrant. Okay. Opo. Bigla ngayon siya pumunta sa iyo. Ah, oo. Oh, Bilang pamasok sa bahay, oo. Oh. Oo, napatunayan niya. Talaga na napakaraming muna katagong pe pera na illegal. Oh, hindi eh, mo na, sa, talaga mo may papaliwanan. Hindi lamang yun. Marami pang mga epektos Opo. na illegal. Opo. Oh, oo, so, oh, hindi ngayon. Na, nakita ngayon na talaga ikaw ay nag, nagtatago ng napakaraming bagay na kinakailangan ay uh, mm -hmm. uh ano mo sa batas. Oh, account po. mo sa batas. Mm -hmm. Ngayon, hindi po pwedeng gamitin itong ebidensya laban sa iyo, Jen. Ah, ganun po. Kasi, yung pagpunta niya doon, walang bas-bas eh, <coughs> ng korte. Ah, may technicality. Kukuha siya muna ng warrant, mm. search warrant, para sa ganun, yung gagawin niya, mabigyan ng legal cover. Opo. Kasi kapag kayo, ayun, ipinagkukuha niya yung pera din. Tsaka lahat Opo. pa ng mga nakulimbat mo, <laughs> nilahad niya sa korte mm -hmm. bilang Exhibit A up to Exhibit Z. Nakon, dami na lang. Opo, ABC, ABC. Sasabihin ABC. ng Defense Council. Opo. Your honor, sabi niya, I move to strike all these pieces of evidence. Nako. Oh. For being derived from a poisonous tree. Sabi niya. Nako. Oh. Parang ang nangyari pag gaganor, kamo binabanggit natin dahil okay. nga hindi mo sinunod yung patakaran, mm -hmm. yung observance of due process, sumabit ka. Ayaw. Ito lang ang ating gustong linawin okay. sa kapakanan ng ating mga nakikinig na mamamayan kasi sila okay. rin gusto nila maayos baka naguguluhan din sila. Oh. Baka hindi nila alam na ang pinanggalingan pa resolusyon eh hinahanapan nyo Sino ba may kagagawan niyang illegal yung, tra, yung human trafficking na sino ba oh. may nagtorture sa mga yan? Yung mga pogo operator oh. doon eh, sa lugar niyan. Eh na bakit yan, niya? no? pinagtatanong pinagtatanong hmm. yung mayor? Sino ba nanay mo? Ayun ang layo, naman yata. Yun lang gusto nating ipaliwag. Pa, hindi ka po kami nagtatanggol oh, pa, oh. ng kung sino-sino. Pa, kung ba... <laughs> sakasakali pong may mapatunayan na may kasalanan dyan, oh, oh. i-cover po ninyo ng resolusyon. Ano? Ayun. Hindi po ninyo magagamit ang isang resolusyon na hindi akma para dun sa isang Uh, tatanungin ninyo. Gumawa kayo ng resolusyon na akmang-akma para dito. Opo. Para sa ganun na hindi po tayo mapulaan. Ayun. Ako lang, uh, isang bagay. Ang nangyari dito, <coughs> marami tuloy nagkakakras kay Mayor. Maganda pala niya, mayaman ha. At Manapang saka yowa. farm girl, ano. Laki sa probisya. Uh, pero, uh, yun ang so, nangyari. Ano na eh, di ba? Ang layo sa la, ano Ang layo la, sa, sa, ano, eh, sa tinat... Sa layunin ng ano, ewan eh, ko hmm. ano-ano ngayon ng ano ngayon ang gagawin nilang panukalang batas. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, lahat ba ng mayor ng ano ay... Uh, oh, uh, yung mga may foreign sound na oh, kanilang uh, last uh, name. Oo, oh. oh. Okay, ipatawag. Yung ba yung ano? Yung ba yung, may Investigahan na, oh. Nako. Eh, yun ho magiging problema. Kasi pati Comelec ngayon ko, napunta na sa Comelec ang investigasyon eh. So, eh, pero, bakit daw pinayagan ng Comelec na makatakbo? Wala pala itong mga records. Hindi lang yun. So, eh, bakit daw yung civil registry binigyan ng... Ano, ng uh, ng uh, ah, cert but certificate. But certificate. Oh, Opo. Oh. hindi oh, eh, ba kung ano-anong naungkat na wala namang kinalaman doon sa resolusyon? <coughs> Ito pala yung late uh, registration. 17 years old na. Gumawa ng... tayo ng isang resolusyon. Akma, akma dun sa layunin natin. Uh -huh. Usigin ang dapat usigin. Pero yakma natin sa magitan ng isang resolusyon. Naging persecution ito kung eh, na, nape-persecute ngayon si Mayor Gu. <laughs> Ay, nako. Anyway, ano, abangan pa natin. Mukhang uh, marami pa atang investigasyon na mangyayari ukol sa bagay na ito. At uh, marami din tuloy nagkaka interest kay Mayor Guwo kasi dalaga pa pala ito. wala ang ano, no? Eh, dapat naman yung abogado niya, eh, tuturuan niya rin na sumagot. Mm -hmm. Alimbawa, ah. Mm -hmm. di, di siya. Mm -hmm. Uh, sino ba nanay mo? Mm -hmm. so, di, alimbawa, kung ako, kung, kung sasagot. Uh -huh. uh, I apologize, <coughs> Your Honor, to, to decline your to decline to answer your question because it is not pertinent to the resolution. Ah, mm. oh, nga naman, wala naman kinalaman sa resolusyon. No? Na, eh. yes po. Ang, ang referensya <laughs> ang referensya natin, resolusyon palaging ganun. Opo. Oh, eh lang, baka mamaya nakikinig, kikopyahin nyo. <laughs> Kagaya niya, no? <laughs> Nagaya ni Morales. <laughs> <laughs> kinopya ni Morales, kinopya, eh. Kinopya tayo ni Morales, eh. Baka may mga opya na naman. <laughs> Niyari na <naman tayo> <laughs> si Senador Jingoy. Wala naman tayong ano kay <laughs> Senador, di ba? Inaano lang natin. Kumbaga, oh. parang... Parang nag-hypothesis, nag, -hypotese, nag -hypotese, ah, ano, hypothetical. Hypothetical. Naibulong uh, eh, na uh, kay ano oh, eh, Morales. Apo, it, mukhang ito, kasi, na, kasi nagkalat sa social media. Mm. Ginamit ng mga vlogger at saka influencer. Nakarating nga <laughs> Ginamit niya sa pagdilig <coughs> ng kongreso. Eh, ano, Senado? O, oh, pero yung sinasabi natin, oh. base sa jurisprudence na binabasa yeah. natin. Ano, oh, uh, uh, Ong versus Senate. Apo. <coughs> Neri <coughs> versus Senate. At saka oh, yung Arnold. Oh, na oh, isang jur landmark jurisprudence na yung due process talagang nakabase sa dalawang bagay. Opo. Yung uh, valid legislative purpose at saka yung pertinency. Uh -huh. yung pertinency <coughs> sa, sa salig, uh, sabit sapagkat paano mo i-coconnect yun? Okay. Wala nga eh. Walang connection. Uh -huh. Eh problema, nagsangasanga na nga po. Dap Oy, eh, pwede yun. ka naman gumawa ng isang saktong resolusyon na kung saan mm -mm. may dadawit mo uh, sa pagkatanong mo, uh, yung subject matter mo, yun itong mismo. Mayor ng Bamban. Yun lang mm -hmm. naman ang ating gusto sabihin. Eh, ngayon na ata ako, may mga rekomendasyon <coughs> na pati sa Ombudsman na pansamantalang suspindihin siya bilang Mayor Well, wala na kinalaman sa Senado ito kung matapos nga po yung nangyari itong kontrobersang ito, marami ng mga ahensya ng pamahalaan ngayon na gustong umakto kasi... Oh, o, pero, pero yung kinalap ninyo, sabi oh, nga natin, hindi nyo po yung eh, poisonous Aha, aha. Uh -huh, uh -huh. Diba? Mm -hmm. nag expedition ka, hindi naman nyo ang nilalaman ng yung resolusyon. Aha. Uh -huh. Well, ayaw ko lang ko. Sa, kasi alam nyo naman sa ombudsman, eh, merong motopropio power na mag pwede mag-imbestigan ng mga ganitong bagay. Ano ha? Uh, anyway, Saglit lang po, basa kami ng ilang mga reaksyon. May kinalaman sa ating Vox Populi. Sabi ng ating caller, eh opo, nakakatakot, Jesse ng Pasay. Facebook naman tayo, opo, nakapangangamba, Reginald Tabirao. Eh opo, Joe Castor, Pasi, City, opo, Iloilo. Opo, Ayan. Mirna Delmo. YouTube. Eh opo, at dito lang naman, karaniwan nangyayari sa Pinasyan. Ernesto Dular. Opo, nakakatakot na yan. Maayos na sana agad yan. Jeric Bisco ng Rome, Italy. Eh, opo, nangangamba ako dahil nagiging masama po ang gawaing ito. Cheska Makurol ng Quezon City. Ay, opo, lalo at parang usat pagong naman ng aksyon ng DICT para hmm. palakasin ng ating cyber security. Jetro Japet ng Ayan. po. Ayan, nakakalungkot talaga itong DICT. No? Ito ang isang ahensya ng pamahala na kaya binuo... <coughs> Maharang din sana itong mga hacking na ito pero ay, nako. Hindi lang nakakalungkot din. Opo. Naka babagabag na ng... Ayan, po ano, Dahil kapag merong uh, cyber security breach, opo, magagamit ito, pangkarani mo na ito sa krimen eh. Opo, nako. Alam mo, o. hindi naman nila gagawin ito nang hindi sila gagawa ng uh, bagay na pagkakakitaan nila sa, masam, sa masamang paraan eh di ba? Totoo diba? naman po. Eh, ang ligtas lamang dito yung uh, yung walang pera eh. <laughs> Talagang sino walang record. Pero kahit na walang perang involved halimbawa, nasangkot yung privacy mo. <coughs> di ba? Eh, importante rin yung privacy. Kaya manang din namang may tutoring. <laughs> Totoo po. Yung privacy ng isang uh, ng isang uh, mamamayan. man. Uh -huh. Oho. kapag kaya na nagkaroon ng uh, breach, kagaya ng nangyari sa sa LTO. Kaya pala, pa, nung, kaya, two weeks ago, Opo. tinext ako ni Paolo. Uh -huh. Sabi niya, Daddy, yung uh, number mo sa Telegram, uh -huh. bakit nagagamit nila sa Pinakita nila sa akin. Uh -huh. Sino Ganun ba on. itong... Uh -huh. Tiningnan ko yung ano, babae pa naman yung ano eh. Opo. Uh -huh. Uh -huh. Eh, paano ba kung nangyari? Eh, wala naman akong number, hindi ko naman ginagamit ang telegram. Nakukuha nila eh. Ay, um, Ayaw po, nga po Pagkatapos, parang yung ginawa niyang communication, papunta na doon sa ako na mismo, hihingi ng pera sa mga ano, uh -huh. para bang ano. Uh -huh. Opo, ginagamit ko yung... Ng account yan ko, ginamit yung pangalan ninyo. Oh, oh, eh, uh -huh. ganito na pala ka. Kagaya na sinasabi nung binabasa mong nag-react kanina, uh -huh. karaniwan na pong... Na... Ito'y nakakatakot. Mm uh -hmm. -huh. na lang na tayo ang magsinob sa mga uh, confidential na datos ng ating mga mamamayan sapagkat Opo. tayo yung pamahalaan eh. e, pangkaraniwan na pa, nalilikot pala nila ito. Eh, sino ito pa to ngayon to. ang magtatanggol? Sino pa ngayon ang magpuproteksyon doon sa, dun sa mga datos <coughs> na importante na hindi dapat mapasakamay ng, uh -huh. ng mga walang uh, ginawa, kundi yung eh, gumawa na lang ng mga kung ano anong bagay laban sa ating mga mamayan. Totoo. Kaya nga po, sabi nga natin, ang laki-laki ng pondo ng DICT, eh, Naghahanap pa ng intelligence fund, eh, no ha? Ayaw nilang gamitin yung kanilang, kanilang pondo para mapalakas yung kanilang depensa.